Kung saan ang mga fresh na mga estudyante mula sa iba't ibang universidad ng Pilipinas ang nagpupunta, nag-guest sa nag-iisang babaeng naniniwalang hindi man palaging may pera, at least palagi naman siyang maganda. Ako yon. Kunwari hindi tayo puyat, di tayo galing sa 12 midnight shift kagabi. At yun na nga, kabisyo. Welcome to the program Love Radio Academy. At ngayon nga po, meron tayong kasama estudyante mula sa Our Lady of Fatima University po, Pampanga Campus. Oh, 'di ba? Ang layo-layo pa ng pinanggalingan niya, Pampanga pa. Kaya naman, DJ, magpakilala ka na. Hello po, ako po si DJ BANICS. DJ BANICS, anong kursong kinukuha mo? Physical therapy po. Oh, physical therapy. Kunwari hindi kita kilala, pero kilala talaga kita. Alam niyo po ba, na siya yung therapist ko nung nagpapa-therapy ako dito sa may bandang Paco. Oh, tapos sabi ko, tara, punta ka naman dun sa amin, mag-guest ka naman na sa student radio jock. Tapos ngayon nga, nandito na siya ngayon. Mamaya, actually, ite-therapy niya ako. Wow! Charot lang with Darot. So, kumusta naman yung pagiging estudyante na physical therapist yung kinukuha? Medyo nakakapagod po dahil yung schedule po namin is sobrang masikip dahil Wow, masikip! Parang iba yung naisip ko sa masikip. hindi po kasi nag-duty po kami ng Monday to Friday 8 a.m. to 5 p.m. and then pag weekends po may class naman po kami sa mismong school. Pero may pahinga pa kayo? One day. Sunday na lang? Opo, ganun. Minsan Saturday po, tas minsan Sunday po yung pasok namin. Saturday, pahinga, ganun po. Talaga? Kahit nag-holiday kahapon, pumasok ka pa rin kanina? Hindi po kasi sabi, choice naman daw po kung gustong pumasok. Pero ako hindi po ako pumasok. Pero at least... Ay, narinig po ng nanay ko. Nakikinig ba sila ngayon? Sabi ko po, manood sila sa Manood FB. tsaka makinig. Oo, yan. Anyway, marami pa kaming pagkukwentuhan dito ni DJ BANICS. Bakit nga BANICS? Tawag po kasi sa bahay sa akin yun. Nicole po yung palayo ko sa bahay. Tapos Banicol. So, pag pinaikli, BANICS. Parang Okay. Kala ko dahil astig-astig lang. BANICS, ganyan. Sige, marami pa kaming pagkukwentuhan dito. Kaya wag kang aalis, kabisyo. Kapiling pa rin si DJ RAQI TERRA and DJ BANICS. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!